Magandang araw mga karobi. Kwentuhan lang tayo today. Ipapakita ko lang sa inyo kung anong nangyari sa 27,000 Odo PMS ng motor ko. Walang drama, walang hard sell. Kwento lang kung ano yung ginawa at bakit yun yung mga pinili ko. At si Patrick nga pala ang humawak ng motor ko today. Partner mechanic na anak ni Master Ejo Texon. Una sa lahat, kadena. 27k kilometers na yung motor. Magti 3 years na rin siya sa akin. And yes, first time pa lang tayo nagpalit ng kadena, mga karobi. Hindi ako nag-full set. Mas pinili kong palitan muna ang kadena dahil na rin sa suggestion nila. Kasi dito, hindi sila yung tipo na palitan na agad lahat. Tinitingnan muna kung alin yung okay pa at alin yung kailangan na talaga palitan. Usually kasi may suggestion na kapag nagpalit ka ng kadena, dapat set na, sabay-sabay na. Pero ang approach dito, kung okay pa, wag muna galawin. May consideration, may sustainability, at syempre may respeto sa gamit ng rider. So ang pinalitan lang natin ay yung kadena lang talaga. Yung chain na ginamit ko, pinili ko siya based sa research ko. Matagal ko na siyang tinitingnan. Hindi lang dahil popular, kundi dahil sa mga real-world rider reviews. Kung nabasa nyo yung mga previous content natin sa website, alam nyo na kung bakit yun ang pinili ko. Next, change oil. Yung oil na gamit dito ngayon is RS8. Bale, matagal na rin ako nagpapa-PMS dito kina Master Ejo. And syempre, matagal ko na rin gamit ang langis na ito. So far, okay naman siya. At wala naman akong nakikitang problema. Kaya RS8 Philippines, baka naman. Anyway, next natin yung brakes. Last PMS ko was around 23,000 odometer. That time, pinalitan ko yung front and rear brake pads. So ngayon, after 4,000 kilometers odo, upon checking, ang pinalitan lang natin ngayon is yung front brake pad. Kasi yun yung mas ginagamit. Yun yung priority sa safety. At yung rear, makapal pa. Okay pa siya, so hindi na ginalaw. Simple lang, kung hindi kailangan, huwag palitan. Syempre, clutch cable. Yung first clutch cable ko napalitan around 18,000 odo. So ngayon at 27,000 na odo, pinalitan na ulit. After replacement, ramdam agad. Mas magaan, mas consistent, mas kampante sa long ride at traffic. Kung mapapansin nyo mga karobi, napakatipid at sobrang low maintenance talaga ng Kawasaki Dominar 400. Kaya mahal na mahal ko ito eh. At ang isa pa sa gusto kong ipakita rito, how they work. Hindi lang kung ano-ano ang pinapalitan. Kung makikita nyo sa video mga karobi,
tinanggal yung brake caliper, brinash muna, nilinis, bago ikabit ulit. Hindi basta-basta salpak ng bago. Meron din part sa video na tinanggal niya yung brake fluid na ginamit ng syringe. Kasi last time, ako yung nagdagdag, tapos nasobrahan. In-explain sa akin kung bakit na hindi dapat sobra. Kaya lang, hindi ko na ididetalye dito. Pero ang importante is naayos, nalinis, maayos ang preno. After lang lahat yan, may polishing pa. Hindi minamadali, hindi bara-bara. Lahat chinek niya, yung mga tornilyo na maluwag, tahimik lang silang gumalaw. Maayos at may respeto sa motor. So, ayun lang, yun yung nangyari sa 27,000 Auto PMS ng motor ko. Walang hype, walang arte, kwento lang ng isang rider kung ano yung ginagawa at bakit. Salamat sa panonood mga karobi. Ride safe palagi. Paalam!